Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay magluluto tayo ulit ng bagong menu natin. Tawag ko po ay my own version ng Cajun seafood. Samahan niyo ako na magluto nito. Una po ay lagay po tayo ng oil para sa ating panggisa. And then maglagay po tayo ng butter. Mga 1/4 butter lang po, unsalted to. Tayin lang natin siyang mag-melt. Ito na po, nagme-melt na yung ating butter. Pwede na po natin ilagay yung ating ginger. Medium po ang ating heat. Ayan lang po natin siya na medyo palabasin natin ang lasa ng ginger natin. Then, sunod na natin yung ating garlic. I-brown lang natin ang konti itong ating garlic po. Ayan. Lagyan na po natin ang ating onion, ang ating sibuyas. Red onion po yung gamit ko. Mix-slice lang natin itong ating sibuyas. Mix together na natin ito. Ito po, ilagay natin ang ating pinagsama-samang spices. Meron tayong dried coriander, chili flakes, pepper, and then salt. Lagay po natin to. Ilagay na natin yung ating fish. Lagay po natin yung soy sauce natin. And then yung sugar natin. And then ang ating oyster sauce. Guys, yung spiciness niya, yung chili flakes, pwede kayo magdagdag kung kulang sa panlasa nyo ng maanghang, spicy. Ayan natin ito kumulo. And then, lagay na natin itong ating squid. Lagay natin ulit kumulo. Okay guys, ilagay na natin yung ating shrimp. Lalagyan natin ng lemon juice. Mamaya na natin ilagay ang ating chili na fresh. Saglit lang naman maluto itong ating shrimp, ang ating hipon. Itong crabs natin ay cook na po ito, ha? So, ilagay na po natin dito. Haluin lang natin ito hanggang masipsip na yung sauce. Almost done na tayo. Dahil wala tayong corn cob, gagamitin natin ay ang corn na ito na frozen. Na-defrost ko na siya. Optional po ito. Dagdag ng manamis sa ating Cajun. And then, lagay na natin yung ating chili. So, almost done na po ito. Luto naman itong ating corn na. Kasi ito ang ating available sa ating kitchen. Enjoy eating. Hopefully, matry nyo po ito sa inyong mga tahanan. Please, don't forget to subscribe po. At i-click nyo na rin po yung bell. And then like and comment and share nyo na rin po. Thank you so much for watching. God bless us.